got the trophy in my hand, carry him. Too many that I can't even count them. Seven nights, flashing lights, and the DJ spinning, everybody out on the dance floor singing. So akong giwat dire si Carmela, wala ko siya kay nagpa-enroll pa man siya una. So naka-assign ko dire sa information area kung mangutana mo. Kung may mangutana mga asa ang assessment mo na kung buhaton sa mo siya. So information area ko, so ang nangutana pa nako, maihap ra nako no. Ang duha ka person nga wala ko kaila. Pakiton ta mo kung unsa kami nga wang akong gi-pwestuhan karon. Diba? Enrollment na tao eh. Anong mingaw man? Bari-bari ka, nakikisi ko di na wala ka, kahit na alam ko na ang puso nakataklas, ay may mahal na ng iba, ay ang kaawat ng aking damdamin, tunay lang. Mahal ka na, sana'y hayaan mo, piliin kita. Klase naman pa dong, so wanay mo ulit. Camilo! Oh. Alay, kainit, oy! Mga ungo na kainit. Layo sa kongo. Saturday, ma'am? Akong tingnan na mag-pep session ta. Pep session ah. Lahi. Lugo pa lagi po diri. Oh my! Oh my! Oh my! Ako mo support? Okay naman sa Thumbs up. Like. Diri rasad. Diri kanang nay like. Wow, God, ay wait. Sino natin kong balintri? Dili kay may gali jud. Kaya ro makay kog reaction nato. Nana ko, Tara nga mag-post na lang ka-permit. Permit ka maigos camera ba? maigo. Okay na makasakuloy yo. Opa, patubangan na daw. So, may tagdili ni mga magic akong camera. Ang phone na wala. Maabot si flash ba? Just magic. Ilan na yung magic. Mawang camera. Mag-vlog pa siya. Hi guys, so ako na nagkupot sa camera ni Loren. Ako na yung talk over. Ni-take over niya. So, ako na lang i-upload sa kuya channel. I-message lang ako siya nga. Naanak ko yung video. Alam ko lang nga. Malapad. 7-Eleven daw. So, si Carm sa mo nang atoon kay na nasa 7-Eleven. Hello? Oh, bahala. Loaded si ko kayo. Saan ikaw, Farms? Okay. Hello, ako lagi nung usa. Ako lagi ni. Ano bitaw? So, nakagawas. Mo na ba? Kaya naging... Si Carms wala jud siya kasuot kay nag-shorts. Kay naglababutan di itong bataan, manglaba bit. Nagpa-laundry di ay, di siya nalaba. Nagpa-laundry. Asa naman to scarves? Ano usa naman tayo magdilinit lang, hindi ka tuig, nag-ice naman eh. Kung kini inyo. Iligit mo na. Ayos ha? 3+1 na with spoon or Ada lang mo. Ada lang mo. Ang libre si Marvin. Adi na lang yun. Adi na lang yun yung pizza. What you guys do? Hindi ko kita. Makita rin yun. Huwag ko makita. Makita. Char. Sa ilamig ka hali sa gulo guys. Makakauna ko basta gutom mo. Pero makakauna tayo niya. Ano lang natin, di ba kayo ang tao? Di mo kayo kamukha ko niya. Sacrifice sa siya namin. Hindi nang tatagwa na din ang piling sacrifice. Hindi bito, bike rin ako niyo community pa doon uli uwi. Community? Hindi na na. Tuman mo sa imong banner. Masyag na yung something. Mura. Community sa dako. Kung ano na lang muli. Ay, ano na lang. Sabak. Dungan. Sabak na lang. Sabak na lang. Yan, baka siya dyan. Ako na lang.
Wala ko kahit tutupor. Wakay tutupor. Nakabaan mo kay Watin, masapol ko sa akin. Okay lang, wala ka na. Whole eye black na ito. Fighting. Fighting. Ako yung mga open bed. Ano yung mga choy ka? Tugod na. Tugod na. Nasugod siya di ba? Uy, nasugod siya kanina. Nasugod na siya? Oo. Kanina ako pagbiya ka. Kanina ko sa tangan ng mga kuya. Kanipin. Ang dry. Yan. Sa matuwal. Sa isang matuwal. Ako na kung hindi mo. Okay. Ako na sa kanina. Balikan ka. Guys, update. So, nako diri sa metro. Gikan ko pa enroll. So, manam ako pa enroll. So, nihapit. So, nihapit ko metro. Kita ko og listen to her. Maxine Gigi. Actually, fan jud kay ko ani niya. Ay kapila ni nako ganahan balik-balik ko basa. Kuan naman ni book 14. Ako kabaw sa book 1. Mangita kog laing book. Wait lang. Pakiton to. Ano siya guys, daghan pa kayo siya oh. Listen to her na. Mangita ko sa lain. Kani akong gibasa kanina mao ni. A writer's own love story. Ganan feel na ko ganahan ko basahon ni pero di ko ganan mabasa sa Wattpad kay maadik mugod ko nakasuway ko nga straight jud ko Wattpad walay kaon. So bad siya for me para nako. Pero ko depende ra na sa inyo kung kaya ninyo mo sana mo handle sa inyong oras mo. So guys, maura to. So ako na i-end ako vlog. So thanks for watching and bye bye.